panghugot ni. Ay, ginoo, nahuli na ganyan ko. Labtan pa ko gumukit eh. Ringban. Pwede ba ko na ba ang hilaw tayo? Basta may hilaw pa nga. Agang pipino yung taon luwi na. Sana mali naman lisik siya mo. Gibang sungro na, gagmay nakadyo na ako. Hindi, nga nung naingana natin, kaya gimong batong nasakit na, halin na po sila. Kaya gimong batong, gimong patong gipang laro, di ko nakit. Napampipuan, Kaya na, mamalhin man itong mga Baka na naman eh, pero kuhaan na pang, kuhaan na to, pang libyuhon. Hindi, natin, adyo pagpakawa. Nalabit ako ikuan. Bingi. Ini po na nagkamugana, awaman ko na. Atong luto. Nagkagana. Kagas mo luto ko bitlog. Kay mamang gadyan ay sambansang ulam. Pamahaw. Kasi mo ba matos farm? Karon? Bandang pa. Ato ba ba? Bandang Mahal sa itlog. Panglakaw mo kayo, Roma. Ito ka din mo pipino te? Ha? Ito ka pipino? Di. Luto sa ako. Udah mukha. Dapat yung blotter natin diya. Kaya ning lapuan. Lapuan. Sa gabi ito. Uli na sa ati, kaya basig na Hindi, iuwi. ano nang. May mag-hydra pag-ulan is mga Alada raw na huling. Bakit ko kasi wala na? Ngayon po na ka, ay kalalagin natin mga pamatis lawas. Maadun lamang kini, mga pugong. Ano gana ila na kapitan itis, wala nila dyan pang oo. Sila mo try diya? Agrosal, ang kang edad ako an yor. Magluto sa kuhala. Ano pag-ipaw, zara mo pag-ingita, na pag-ipaw. Hindi ikaw pulis imong mama. Sige na rin. Ano mag-vlog eh? Napag-vlog na rin yan, ala. Vlog na rin. Yung pinakayo mga. Ano na yan? Panawagan ni Brian ng mga rin pista. Yung mata. Sigpot kasi dyan. Mag-vlog po tayo po. Guys, kamusta mo diha? Naman mo diha. Kisga. Panawagan na, panawagan. Kisga. Brian, nga rin Brian. Kisga. Kisga. Labura pa. Brian, nga rin na Brian. Sa may ano yung Brian dami. Wala ka, ikadalit. Sana may magkadalit ang sibujas. Si Dad, Ano nga, kuto na kang sibujas. si Dad, pinakaw rin ang sanina. May nagka-urin. Di, impong to. Day. Brian, day. Ay, tapos impong kay katitatiri itong back-up. Wilay. Dad niyo tayo sa? I love you. Ang kukuha. Panawagan lagi na rin vlog sa imong mamaali. Galing kayo nagpulis ko yan. Kaya basig, narabay Zumba sa puti dahil nagpista. Basig si Brian mo mo. Judge. Kaya na. Tawagan na. Brian, nga rin si Brian. Pero mag-20, mag-gawin sila kambas. Brian, Brian. Sa pa may magka-story yung Brian. Si Dad, pinakaw rin ang sanina. Tapos, Impong na dito. Sige na, ang saan magka-story pa? Arong angit. I love you, Brian. Gimingaw kalik si Day. Wala mo yung muna. Sa tumiyo, nilang kanta. Asa dyan? Sa dyan nilang kalimot ko. Si galit-galit yun. Wala, magalit-galit yun. Ako to ilang video. Ano na? Di ba? Bas ko ang Aliana, las ka ng sabi. Mag-vlog sa kay Aliana. Hi guys! Vlog me guys kay gahapon kay aram daghala mo gamong gipuan maputos mi. Pero no. No, swerte ka. Dahil giliwatan to ah. Welcome to my vlog. I Lixie Oxy. Aliana. Sige, kalikod. Aliana. Mag-vlog kami karon guys kay magputos mi kay gahapon kay daghan naman to. Putos ay puston. Bawo. Dila. Da Kasi magpili. nagkuha mo das Barbie. Putos ko no? Nakatulog na ako putos. Da pwede isa ka vlog. Ito nagpasalamat si Zah. Salamat po kung T-Reverse. Ikaw pagpasalamat po ni Aliberts. Amor, wala ko kita. Kumpay na to. Na may bag ay na may bag ay nga alam mo yun. Yung gagagamay. Salamat din Ate Berts. Ingat po. Mas lawak ni Berts. T-Reverse po. Like po T-Reverse. Salamat T-Reverse day. Papasalamat sa inyong kuan. Bag ba? Salamat Ate Berts. Padali. Ayan na, nagdama-dama sila. Ate kabibo na nila. Mag-ilis na. Mau lagi pasti mo lagi, galit-galit yo. Lagi magkunat ka naman sa. Kasi nasusutok dari usapod. Kulungan na ako talaga dito kanina. Ay lang din sila nga nila may telekom. Ani tira ba pumukuan ha?
Kamu orang pun sa pananong. Maunas ka to natutas anda ay. Imo paginganag imo. Ah, nanunod. Kamu orang pun disuksuk na. Oh, yo, terate. Galit yun lagi. Dali daw, oh, yo. Ebidensya nila guys, mga batang vlog ay. Tanawati. Nado po sa dulo. Ito yung hektos yan na. Tingag po naman. Paminawag. Tingag. Galit yun lagi. Nagkait yo. Pasok ko. Pasok. Ito pag mani-mani. Sige na daw na. Mani-mani. Ito pag mani-mani. Wala mo lang iwas mo kung nadawon. Sado mo gali. Dapat sila kan ketemu namin sila gibuhat dahil nagduduwa na lang. Jam! Wala! Daon, Jam ne. Great pero Jam journey happy birthday. Great po porma. Kaya ito, kung sila kayo, padoon naman kung sila malasga. Yes, makuha sila. Ang ano yan ang ito. Ano sila ni? Not sila. Tamakay. Dati isa ka oras din. Kuno, nandito kami sa kuno. Mauni din mga sakit ni sila. Eh, Matubuhan na lang nga. Gulaitin pa tayo ni isa ka oras. Dito ba katuwan? Pagka, ganti doon na, pag-agayan na adun. Asumpay na, ang tumbag. Di, kasi may tumbag na to. Sabi, ngayon na, atuwa ngayon na, ganito ba? So, ano? Ay, nagpuha. Isa ka oras ra ba dyan? Sedret. Ma'am. Wala yung pwede din ko ang aliyan ha, tablet. Nasa ka oras. Ang mga kami. Hindi, dahil itong tuwa sila sa ulo. Naman din ang kopi na. Ilang bag na ha? Dako po. Pati ali yung nang bago brown. Ay, siya nga kasama ko ni Albert. Albert. Ini lagi, doktor ko no? Okay. Sa dito oras ni. Ihat din. Lima, just 5. Tira ang mixi guys. Diyan, Nagbiyahe din po ni sila. Nagbiyahe. Nagkaan ako ng tao. Yan ang mga vloga. Isa ka oras. Sa oras na vlog, minsan na. Ebidensya nila guys. Isa ka oras of 2 minutes. Na, ang baga, no ah. Walang matanawin na to. Laudas tablet, oy. Tuusap, dintis na tuloy sa sigado kayo magpa. Pato ko ng dentist. Pa-dentist sa kaday. Tuloy nila. Tuod dentist. Ano yung mga nalin? Kami nag-break tayo sa. Love you. Trending mo, day. Sakpan sila guys ba? Nasa sila yung mga vlog, tablet. Ayan na. Anan, balik na. Nahulingan guys ba? Anniversary ron. Pero guys, Dito sa TV. Albert kay imo man na. Ikan. Ayan na rin na. Salamat sa imo bagi na. Salamat. Salamat bag. Salamat sa imo bagi. Salamat ni Albert. Kaya bonus lixi nga mo to. Parang bitaw mo ay. Albert. Kamuling pa. Ara di ka manunuway no. Sadari pa sila natin mo. Ano ba? Pinaminaw na rin. Pinaminaw na rin.
Wala man na mo tanaw sa vlog. Hilang. Hilak. Ano yung ipakita yung tanong ko? Ano mo sige pa sa vlog? Hilang pitaw si Ja. 3 hours later. Can you move it along? I'm all out of time, Carl. Magto kog lunsod, pinakalit. Kay kuan, man ay tubig siya liyan na. Mag-uulagi kog. May bisa po tag. Ang mahay dyan tas kuan. Mahayat na siya huli. Diyan pain mo sa mong tubig. Nagduduha lagi kog painin pa kog di iba. Mahadlik man dyan ko. Tayo sa huli day. Anang mutugbong na naman kumado galing kay Des. Undoy rolito. Hey. Ya, mo hits ko. Hindi na siya ganang rulito. Hindi ay. Ruliwan na. Aw, ruliwan na. Kaya doon papaman may rulito. Undoy duet di ay. Undoy ruliwan. Ruliwan lagi. Hala, sing katuwag mo mga tijan. Hala, kasi pa nga. Dimpas ka na. Adyo di ka na. Pag ba kong sinilas si Materbe? Na, kay mo. Di, Hates ko. kanan, katuingan ako. Ha? May suksok magkakuan. Sudlay may kautlor. Sulit pa siya. Sudlay. Diya, lang motor. Nanaol na niyo. Ngits na lagi po. Jawat na ka. Pawanis plano. Nay! Unay! Matukos lungsod. Pinakalit. Tubig niya liyan. Nawa naman. Yung hits ko undoy. Ikaw tay. Saan ang ipapalit tay? Ha? Saan may ipapalit? Palit. Tanduay? Ano palit? Di, marilagos lungsod. Kaya pahit kong tubig. Bir. Tanduay. Sakap. Hits ang kayo na, Flor. Na? Wala ba? Wala ko na doy. A little later. Di, papalit na ta. Di, ay bagong negosyong manang di, ah. Kala. Ha? Unsa man? After kukuhaan, there is kantin ni manang hilin. Ito nang hilin di, ah. Ang tandukot. Nagkagduk ko ito na July na nang. Ginaan ako. Hagipon. Ito ang ipon. Kasi dito ba Ikaw kauli, kinahawa na, ah. Nando ko mga pag-upo ba? Pag-upo. Pag-upo. Naganahan ko dito sa taon. Sinugbang mais. Nando ko, binangag. Ako ko kauli guys, alas 10 na. Kalit magawan, bis kay muli na ko. Na, after man nung kubuwan. Kalit pa Kamay ko mo ko tubig. eh. Hindi ko masaya kung alam na eh. Ba, yung gusto ko. Hindi ko lang. Ngayon na nagawan mo doon ako, palit ako tubig. Mas natin, dito ito po ng ama. Nagpilang serve yung balbakuan lang. Ano sarap? Kahit ako bing, ang gasong tatay. Sila. Wala ka, may kutimil. Palit na sa akong balbakua. Dai. Isa na ka serve. Wala yung mamiso. Kabuti, kung ba akong tatay. Ano ba? May or dad ko? Ito ang rak ko. Parang humo ko, no? Wala ba nang hulog? Dad ko? Ano, aram lang na eh. Ito pala yun dyan, wala. Nababawang may yuyo at walang utan. Ay, may mani ate. Ano talaga eh, may. Lami lang buko. Lugangis ako ng base, ha? Matakot ka. Dali ko. Marating ako. Mas ganda ko, sayang. Ang pataklos ko. Ang sama ni, di mo ko kitag 5 pesos banitin din ni. Ayan. Hindi ako ko, ang lain. Ito na, alay mo. Wala ka. Karega po din lagi ko. Amoy na maligya ako yung patakasun.
Ginoo, alas 10 na. Maggunanap ako nila sa daanan na ito sa Byron. Naghanap sila. Wag. Buwang nga rin, butong nang. Buwang. Dara. Dara, dito ka ng pasit. Ang buto. Pakuan mo. Wala na siya. Diba? Huwag lagi butong. Ang dabong ka. Pila ka ito? Maging ko? Nanda kong kung piso-piso na, pwede piso-piso ang bayad. Mubili ko sa man, ha? Bagya po ba yung 5 kung gagana dyan? Hala, saan ito na hug? Na. So, lahat mo na po. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Wala ko! 21, 22, 23, 24, 25. 25. Bugat ng bugat ako yung mga piso-piso di ha? Ay muli na ko. Ano mo kasi nani? Ang sama na kansit. Lang, okay na lang manok dar-dar kung pare. Buo. Kahit kung ang pande luto air fryer. Ha? Ay na kasaman. Nagkabanto na ko. Now, ako mapansin. Ulit ako. Kahit ako ganit pagkaluto ha. Hindi ka rin na kayo katatay. Katay na may kon kayo kasi bukaon na na. Magnilawoy na lang may gamo ha. Magkatibo. So guys, mapalit ako kuha na rin manok. Chikas. Just then. Ay, ginoo ko. Nahuli na ganyan ko. Nabtan pa ko gamukit eh. Ringban. Ah, makadam. Nahuli na ganyan ko. Sa merkado. Ranili ba? Walit ka sa liyan ha. Iwasin na yung anak. Pang bata. Namis ng pos. Lalamig ka. Palit na pag tubig. Ang ginahan ni Aliana. Na itong batang prinsesa na rin. Mahalog yun yun. Dari mo gasa oh. Pangunaw. Pada na. Na, pandu-pandu na. Hindi ka na talaging taga-bukid ka. Yung lang tagpaan. Palit po tagpaan ko no. Ang tatay. Parang pantingin ng mga may tulot Oo. patama. Paano? Di ko. I don't like. Tini, ano na naman kung namaling sagutan. Ha? May palit na po sinunay. Nangita man mo, hamas ate. Hindi ang. Anak naman. Kinsa man to? Ulan. Ano tay? Ang ganda ay ni. Siya ito nagigagaw. No. Siya na sa iho dito. Kaya itong mantika, isa kalapad. Ila naglapad eh. Walang kay dos. Kasi Liana, nalang gipalit ang Dahil mo bang ipalistag mga presyo? Wah. Isa lang tagpantis na, mananghili na. Oo. Tay, makakagbalbakuha tay. Sana. Balbakuhang baka, So, ang palitan. Tulo ang libog kahiwa. Parang yung tatay na, mapilay yung kanyang Pilay balbakuha. mo ka, nalisa ka. Hindi si Liana, ang gipalitan ng chicken nuggets. Ay, doon na tulis buntag, doon na naglutuon. Pwede na siguro na. Ibay kung karir na ko, tanamig kami. Ah, nadayag manog di. Ay, kilo na nakapin. Sobra. 359. Parang hindi ka itungon. Ay, matawa. Ha? Maglaway ka na eh. Ano daw, ina ako.
Laway sa naman ron eh, kaya hindi ako maglitson bawi. Tabon. Uy, lamay mo nila. Ano na nilutuon ta Grabe, grabe. mas buntag na naday. Ha? Kaya ko no. Mangay kakatari na eh. Ano lagi pa? Hindi pinamot ko na po. Mga rin eh, yung kulit. Nalas liksi? Di ano ba gitulot ko? Hindi siya na. Nay, suko day nga kung kayo sinilas day. Hinangga dito kasi mo mamaday. Mahala ko yung mama ba sa nahimo. Eh, huwag mo lagi kayo sa parin. Hala, gamay makala day. Wala na ka. Ato ba? Nabali sa. Karang bang pang simbahan na mo day. Ay, nabali lagi. Pila na nga natin. 100. Papalit pa rin po kung Lala. Naku, mali si Dagtiin. Mo na Abi, magnaguwa. abi, patanaw ko sa puran eh. Wala ko ang tigil. Okay raman. Tapos sa Manila ka na. Ha, baby, matay pa na. Pero man, at ipos dagdag yun, no? Dili na ng tikod. Hala na ang ero, magtiin kay putiin buyang. Pero ang tikod, mabili na kami. Abi. Tari ko sabi. Uy, ginoo, maramag ng ungam si Janay. Kita-kinti po rin pawiluan niya. Tapos sa kanil balik. Di man. Abi sa likod. Asa kanil balik. Hala, floor. Nakamali si Dagtiin. Dili, taas ang Sibo-sibo kami magtigil. Taas ang tiil. Bebe, Dahil mo di ko makapamaylo dahil sa imong ignog dahil. Pamaylo ako sa kapatos. namira ba dyan na, transparent. Hindi Kaya kay... sa kanasiste. Hindi kay Pero pa corner. blue, my favorite color. Pwede na ka natin. Ang gunting nga nagbanang ka flamin. Bukhan ka. Wala naman hindi pa malik, guys. Tubig naman tayo tuyo. Hindi ano lamang gapilan pag mga suka, tuyo. Ay, ibutang sa nito, bebe. Nabuthan ko ta flamin. Nahuna ba ka kasi mong kamusdang? Ano? Unya mo tugbong susod. Tugbong mo ka, makatipid pa masahin. Aman. Ang makahit, baka may uli na namin pilihan. Oh, Jud. Pero mahala ba dyan ang masahin? Kanya siyang ibutang sa rate kay mag... Lagi na mas na. Suka ni mantika ta Dili. flamin. Nagilap sa Helin. Pag napubukray na, lamitaw na eh. Kukula. Lanas lik si ano pa? Ikuan ba yung tubig? Balong na ba, galit-galit yun. Ngayon mag-water, paabuto na diha. Pero alawa. Yung mga ilan nga di pwede dihatid ron. Oh, yes.